Yan guys, live na live tayo. Dumating po yung Ayuda Queen. Galing pa ng Bolinao Patar. Nag-beach. Beach joke. Sorry sir po. Pamay na lang po. Pamay na lang po. Ay, gusto mo maganda yung background. Ihirap nyo ngayon. Ay, may ako plus pa. Tara, bilis. Ako plus yan. Mine ako plus. Yan po. So may dalang laptop, may dala pang iPad. Ito po, laptop, di ko alam saan ninakaw yan. Shopee na ako, ukay. Dito kayo, ay! Ang pinag-ayudahan. Huwagin mo si Papa, ang inayudahan. Kaya, huwag mag-alala. TikTok, alam mo yun? So, kaya huwag mag-alala. Na. Pati yung mangkok ko. Ibutot. Mga kandidato. Yan. Yan. Abuta po si Auntie JC bilang kagawad sa Labrador. Siya po ang Ayuda Queen dito sa bahay na to. Please like, share, and subscribe. Charot lang.